So ikakabit na natin guys yung mechanical lash. Okay. So nakaset din yan para maibalik din natin sa dati. Okay. So hindi ko yung pinag-iba-iba para hindi magkaroon ng problema yung sukat. Kasi siyempre nakaset na yan dito sa ating makina. Yan. Okay. So papasok ko yan isa-isa. Punas-punasan muna natin yan. So ito yung exhaust. So make sure nyo lang guys na malinis, na malinis, na malinis itong to. So ito naman guys, ito pakita ko sa inyo guys. So medyo malabo yung ano dito pero ayan siya, may nakasulat siya na E. Yan, may E tapos 4. So ito yung E number 1, E number 2, E number 3, E number 4, and then may arrow sa taas. So ibig sabihin yung arrow lagi nakatutok yan dun, so may harmonic balancer. Ayun yung sinasabi namin na ng mga mekaniko na front of the engine. Okay, so E is exhaust, and then yung mga bolt, para hindi sobrang mahirap ikabit. So yung exhaust ulit guys, dito yan. Okay, so start from here, here. Okay. So yung intake naman ganoon din. So sa intake, kung mapapansin nyo, yan, meron siyang nakasulat na I number 1, I number 2, I number 3, I number 4, and then yung arrow ulit. So huwag niyong pagpapalitin yan, although may papasok niyan guys, pero magkakaroon kayo ng problema dito sa kanyang bearing kasi doon yan naka-align, pero papasok guys, walang issue yan pag kung mapagpalit nyo. Pero siyempre naka-design yan doon sa kanya-kanyang pinaglalagyan niya, so sundin natin yan. So bigyan din natin ito ng lube, langis. Okay, so now isa-isahin natin yan. Siyempre dahan-dahan lang, 10mm to So guys, ang torque spec ng yung M6 bolt, M6 bolt, ito mga to, yan, lahat yan M6 bolt, 4 foot-pound,
Okay, yung M8 bolt naman is 7 foot-pound per step. Okay, dalawang step yan guys. So first step is sa maliit dito sa 10 mm is 4 foot-pound, and dito naman sa 12 mm is 7 foot-pound. And second step, pagkatapos natin ng mga yon, second step tayo. Okay, 10 foot-pound. Okay, 10 foot-pound, and then sa 12 mm naman is 17 foot-pound. Okay, so in this case guys, kailangan nyo ng medyo mababang torque wrench, torque spec ng torque wrench. So ito, pinakamababa rin to, 6, saktong-sakto dito. So yan. So sa pagigpit, ganun din guys, i-start kayo sa middle, sa gitna. So 6 foot-pound. Okay, tapos na natin guys higpitan yung intake at saka yung exhaust na camshaft gear. Okay, next naman kakabit natin guys yung timing chain. So yun guys, so medyo mahirap ikabit yung timing chain pag isa ka lang kasi walang nag-hold ng vice. Okay, so ito lang ginawa ko guys. Kung napapansin nyo to, ito is parang tanso, medyo malabo na, pero kung bago yung timing chain nyo, kitang kita, ayan, tanso. Tapos yung pinakagitna, itong dalawang gitna to, tanso din siya, and then tanso din tong isa, kasi hindi kita yan. So napapansin nyo, iba yung kulay nya. Yan, nandun yan dapat sa marking line nya. Ito, tapos yung mga marking dyan, tapos parehas lang din. Then yan, tanso din yan. Iba rin yung kulay nya. Okay, ito yung center, yung dalawa. And then dito sa mailalim, na TDC yan, top dead center. Yung tunso din niya. Itong tunso to. And then yan. Ayan, iba naman pala kulay. Okay guys, tatapon nyo lang dito sa butas guys yung timing mark. Okay, so now guys, lalagyan na natin ng o-ring itong dalawa. So guys, so pag nakabit nyo na lahat, okay, yung guide ng timing chain, yung dalawa, pwede nyo nang i-release yung lock dito sa may hydraulic tensioner. Okay, push ko muna. Hirap po itong kami. So yan, tanggal ko na guys. Then pwede na natin i-release. Yan. So papaikutin ko, tignan natin kung walang slag. So ayun guys, tapos na natin ikabit yung timing chain. So ang gagawin ko naman guys, ikakabit ko na yung mga natira. So hindi ko na ipapakitahin dito sa film na yon. And ito lang naman yung concern ko dyan, para malaman nyo kung paano magpalit ng timing chain. The rest is kayang-kaya nyo na ibalik yan. So yun.
So yun guys, hanggang dito na lang yung video to kasi medyo haba na ulit. So medyo boring na ulit pagka sobrang haba. Tinatry ko yung mga video ko na paikliin pero talagang pagdating dito sa mga makina is hindi pwedeng maikli lang guys. Kailangan nyo kasi makuha yung step by step. So sa pag-prepare pa lang medyo mahaba na, di ba? And then sa pag-torque, pag tighten ng mga tornilyo, yung step by step ba, sobrang kakain na siya ng oras. So hindi ko talaga siya mapaikli. So, ayun, at least may natutunan kayo dito sa video to. Happy na ako doon. So, hanggang dito na lang guys, and huwag kakalimutan mag-click ng subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa aking mga latest video. So, bye for now.